Alam mo ba, kapag bibili tayo ng SUV, kadalasan ang unang iniisip natin ay ang porma, brand at features. Pero ang pinaka-importante sa lahat ay kung gaano ito katagal-tatagal. Kasi aminin na natin mga kabida, walang gustong bumili ng sasakyan na ilang taon pa lang nagsisimula ng maglabasan ng sira. Ang gusto natin ay yung tipong isang beses ka lang bibili, tapos kaya ka na nitong samahan ng 10, 15 o kahit 20 taon. May mga SUV ba talaga na halos hindi nasisira? Yung tipong kahit umabot ng daang-daang libong kilometro na ang tinakbo, ay tuloy pa rin sa biyahe ng walang problema? Sa video na ito, aalamin natin ang top 13 pinakamatitibay na SUVs na halos hindi nasisira. Mga sasakyang subok na sa tibay, reliability at pangmatagalang performance. Pero bago yun, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang car content na sulit panoorin bago ka bumili ng susunod mong sasakyan. Handa ka na ba? Simulan na natin! Top 13. Ford Everest. Ang Ford Everest ay isa sa pinakasikat na mid-size SUVs sa Pilipinas pagdating sa tibay at off-road capability. Built ito sa ladder frame platform na shared sa Ford Ranger, kaya designed talaga siya para sa rough roads at long-distance travel. Kilala rin ito sa solid suspension setup at strong diesel engines na kayang tumagal basta properly maintained. Isa ito sa mga paboritong family SUVs na ginagamit kahit sa probinsya at long highway drives. Alam mo ba, ang Ford Everest ay ginagamit din sa ilang bansa bilang emergency response at utility vehicle dahil sa tibay ng chassis at torque ng diesel engine nito. Top 12. Mitsubishi Montero Sport. Ang Mitsubishi Montero Sport ay matagal ng subok sa tibay lalo na sa Southeast Asia. Kilala ito sa reliable 4N15 diesel engine na fuel efficient pero powerful pa rin sa long-distance driving. Bukod dito, maganda rin ang reputation nito pagdating sa suspension durability kahit sa lubak-lubak na kalsada. Isa ito sa pinaka-trusted SUVs ng maraming Filipino families. Alam mo pa, ang Mitsubishi Montero Sport platform ay ginagamit din sa ibang heavy-duty Mitsubishi vehicles na pang long-term utility use sa iba't ibang bansa. Top 11. Nissan Terra. Ang Nissan Terra ay isa sa underrated pero matitibay na diesel SUV sa Pilipinas. Built ito sa parehong platform ng Nissan Navara pickup, kaya designed talaga siya para sa durability at heavy-duty use. Malakas ang hatak ng 2.5-liter turbo diesel engine nito at kilala rin sa comfortable ride kahit long drives. Isa itong solid choice para sa pamilya at adventure trips. Alam mo ba, ang Nissan Terra ay gumagamit ng ladder frame chassis design. Parehong structure na ginagamit sa pickup trucks na pang heavy-duty workloads. Top 10. Mazda CX-5. Ang Mazda CX-5 ay isa sa pinaka-balanced SUVs pagdating sa reliability at driving experience. Gumagamit ito ng Sky Active Engine technology na designed para tumagal habang fuel-efficient pa rin. Hindi tulad ng ibang compact SUVs na gumagamit ng CVT transmission, traditional automatic transmission ang CX-5, kaya mas reliable long-term. Kilala rin ito sa premium interior feel kahit hindi luxury price. Alam mo ba, ang Mazda CX-5 ay consistently may mataas na reliability ratings sa international review platforms tulad ng RepairPal at Consumer Reports. Top 9. Subaru Forester. Ang Subaru Forester ay isa sa pinaka-trusted all-wheel drive SUV sa buong mundo. Standard AWD system pa lang nito ay malaking advantage na sa safety at durability, lalo na sa slippery roads. Kilala rin ang Forester sa strong boxer engine design na balanced ang vibration at long-term performance. Isa ito sa favorite SUVs ng outdoor travelers at long-distance drivers. Alam mo ba, ang Subaru Forester ay isa sa may pinakamataas na reliability score sa Consumer Reports sa compact SUV category sa loob ng maraming taon. Top 8. Toyota RAV4.
Ang Toyota RAV4 ay isa sa pinaka-reliable compact SUV sa buong mundo at matagal ng subok sa durability. Kilala ito sa simple pero matibay na engine design na kayang tumagal ng daan-daang libong kilometro basta regular ang maintenance. Isa rin ito sa may pinakamataas na resale value sa SUV category, kaya sulit kahit long-term ownership. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit isa ito sa best-selling SUVs worldwide. Alam mo ba, maraming older generation Toyota RAV4 units ang umabot ng higit 300,000 kilometers na wala pang major engine overhaul. Top 7. Hyundai Santa Fe. Ang Hyundai Santa Fe ay isa sa pinaka-underrated pero pinaka-practical na mid-size SUVs pagdating sa long-term reliability. Kilala ito sa comfortable ride quality, fuel efficiency at solid diesel engine options lalo na sa Asian market. Isa sa pinakamalaking advantage nito ay ang long factory warranty coverage na nagbibigay extra peace of mind sa owners. Sa tamang maintenance, maraming Santa Fe units ang tumatagal ng higit isang dekada na walang major issues. Alam mo ba? Ang Hyundai Santa Fe ay may isa sa pinakamahabang powertrain warranty coverage sa SUV segment sa maraming global markets. Top 6. Mazda CX-9. Ang Mazda CX-9 ay isang mid-size SUV na kilala sa premium ride quality at surprisingly strong reliability reputation. Gumagamit ito ng Sky Active Turbo Engine technology na designed para sa efficiency at long-term durability. Bukod sa performance, kilala rin ito sa refined interior at comfortable long-distance driving experience. Isa itong magandang choice para sa families na gusto ng premium feel without luxury maintenance costs. Alam mo ba, ang Mazda CX-9 ay gumagamit ng traditional automatic transmission instead of CVT. Isang factor kung bakit mas preferred ito ng maraming long-term owners. Top 5. Lexus LX. Ang Lexus LX ay isa sa pinakamatitibay na luxury SUVs na ginawa sa buong mundo. Built ito sa parehong platform ng Toyota Land Cruiser, kaya kilala ito sa legendary durability kahit sa extreme environments tulad ng deserts at rough terrain regions. Kahit luxury SUV siya, simple at overbuilt ang mechanical components nito, kaya tumatagal ng daan-daang libong kilometro. Ito ang klase ng sasakyan na binibili ng mga taong gusto ng comfort at panghabang buhay na reliability. Alam mo ba, may mga Lexus LX units sa Middle East at Africa na umabot na ng higit 500,000 kilometers habang ginagamit pa rin hanggang ngayon bilang daily vehicle. Top 4. Subaru Outback. Ang Subaru Outback ay isa sa pinaka-versatile at matibay na crossover SUVs sa buong mundo. Ang standard all-wheel drive pa lang nito ay malaking advantage sa safety at stability lalo na sa long-distance driving at rough road conditions. Kilala rin ito sa boxer engine design na nagbibigay ng balanced performance at mas mababang vibration over time. Isa ito sa mga SUVs na kayang tumagal ng higit 300,000 kilometers kapag properly maintained. Alam mo ba? Ang Subaru Outback ay isa sa pinaka-loyal owner vehicle sa North America. Ibig sabihin, karamihan ng owners ay inuulit-ulit itong bilhin dahil sa reliability ng experience nila. Top 3. Honda HR-V. Ang Honda HR-V ay isa sa pinaka-practical at pinaka-reliable compact SUV sa market ngayon. Kahit compact size siya, kilala ito sa fuel efficiency, low maintenance cost, at long-term durability na signature ng Honda engineering. Maraming owners ang nakakaabot ng higit 200,000 kilometers na minimal lang ang major repairs. Perfect ito para sa daily driving, city use, at long-term ownership. Alam mo ba? Ang Honda HR-V ay isa sa may pinakamababang insurance repair cost ratings sa compact SUV category sa maraming global markets. Top 2. Honda CR-V. Ang Honda CR-V ay isa sa pinaka-legendary reliability SUVs sa buong mundo at matagal ng benchmark sa compact SUV category.
Kilala ito sa smooth engine performance, fuel efficiency, at low-maintenance ownership experience. May mga second-generation CR-V units pa na umaabot ng higit 400,000 kilometers at ginagamit pa rin hanggang ngayon. Isa ito sa pinaka-safe na long-term SUV investment para sa pamilya. Alam mo ba? May mga early 2000s Honda CR-V units na documented na umabot na ng halos 500,000 kilometers nang walang major engine rebuild. Top 1. Toyota Land Cruiser. Ang Toyota Land Cruiser ang isa sa pinakamatibay na SUVs na ginawa sa kasaysayan ng automotive industry. Designed ito para tumagal sa extreme environments tulad ng deserts, mountains, at remote regions kung saan walang access sa regular maintenance. Kilala ito sa overbuilt engine, heavy-duty chassis, at legendary long-term reliability reputation sa buong mundo. Ito ang klase ng sasakyan na kayang tumagal ng ilang dekada kapag maayos ang pag-aalaga. Alam mo ba? Sa ilang bansa sa Middle East at Africa, may mga Toyota Land Cruiser units na lumampas na ng 1 million kilometers at ginagamit pa rin bilang daily vehicles hanggang ngayon. Pero hindi lahat ng sikat na SUV ay ganito katibay, mga kabida. Sa mga susunod nating video, pag-uusapan naman natin ang mga SUVs na mukhang matibay pero posibleng magastos sa maintenance. Katulad na lang ng dalawang ito. Jeep Wrangler. Ang Jeep Wrangler ay isa sa pinaka-iconic off-road SUV sa mundo. Pero hindi ibig sabihin nito ay isa rin ito sa pinaka-reliable. Kilala ito sa strong off-road capability, pero sa daily driving at long-term ownership, marami itong reported issues tulad ng electrical problems, suspension wear, at steering instability. Bukod pa dito, mas mataas din ang maintenance costs nito kumpara sa karamihan ng Japanese SUVs. Kaya kung daily use reliability ang hanap mo, hindi ito ang pinaka-practical na choice. Alam mo ba? Ang Jeep Wrangler ay may tinatawag na death wobble issue sa ilang models. Isang steering vibration problem na nararanasan kapag dumaan sa lubak o uneven road surfaces. Ford Explorer. Lalo na ang ilang models mula 2010s generation ay nagkaroon ng reputation dahil sa transmission issues at water pump failures na pwedeng magresulta sa expensive repairs. Kahit popular ito bilang family SUV dahil sa laki at comfort, maraming owners ang naka-experience ng unexpected maintenance costs sa long-term ownership. Kaya importante na maging maingat sa pagpili ng model year kung balak mong bumili nito. Alam mo ba? Sa ilang international owner reports, ang transmission repair ng Ford Explorer ay maaaring umabot ng libo-libong dolyar depende sa damage level. At ayan na nga, ang top 13 pinakamatitibay na SUVs na halos hindi nasisira. Mula compact city SUVs hanggang full-size legendary off-road vehicles, may mga models na kayang umabot ng daan-daang libong kilometro basta maayos ang maintenance at tamang pag-aalaga. Ikaw kabida, alin sa mga SUVs sa listahan na ito ang pinakagusto mong maging forever SUV mo? At may alam ka pa bang ibang SUV na subok mo ng matibay at pangmatagalan na dapat naming maisama sa susunod na video? I-comment mo na sa baba ang sagot mo. Tandaan, ang tunay na sulit na SUV ay hindi lang nasusukat sa lakas ng makina o dami ng features, kundi sa kung gaano ito katagal tumatagal, gaano ka nito naproprotektahan sa biyahe, at kung gaano kalaki ang matitipid mo sa maintenance sa paglipas ng panahon. Kung gusto mo namang malaman kung alin ang mga SUVs na pinakamahal i-maintain sa Pilipinas, abangan ang susunod nating video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang practical car guides at smart buying tips bago ka bumili ng susunod mong sasakyan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!